Sisimula na sa ika-4 ng Pebrero ang COVID-19 vaccination para sa mga bata edad 5 hanggang 11 taong gulang. Ito'y matapos tiyakin ni Vaccine SAR at Secretary Carlito Galvez Jr. sa mga magulang na ligtas ang bakuna. Sinabi ng kalihim nitong Lunes na ilalabas ngayong linggo ang memorandum guidelines habang ang pagsasanay ng DOH para sa pagbabakuna ay ipagpapatuloy mula January 24 hanggang 28. Darating naman daw sa susunod na linggo ang supply at maaari nang mag-roll out sa February 4. Inihayag ni Galvez sa Pangulo na handa na sa pagbabakuna sa mga 5 to 11 years old. Nagkaroon din daw ng orientation sa pagbabakuna ang US Embassy ng mga bata sa ganitong edad. Ayon pa sa kalihim, bibigyan ng mas mababang dose sa mga batang edad 5 hanggang 11, mas mababa kaysa sa ibinibigay sa 12 to 17 age bracket. Makasisiguro din daw ang mga magulang na very safe o ligtas ang gagamiting bakuna dahil ito raw ay may mas mababang formulation na angkop para sa mga bata. Bubuksan ang pagbabakuna sa mga ospital at non-hospital vaccination sites at palalawigin pa raw ito sa iba pang rehiyon matapos ang isang linggo. As of January 24, 2022, nasa mahigit 57 million individuals na sa bansa ang nakakumpleto ng kanilang bakuna ayon sa Department of Health. Binubuo daw ito ng 73.33% ng target population ng bansa para makamit ang herd immunity. Nasa mahigit 59 million naman ang nakatanggap na ng kanilang first dose habang nasa mahigit 6 million ang nakapagpa-booster na. Jennifer Salenga, CLTV News.